So guys, it's perfect guys. Kung malaki yung bahay nyo, tamad kayong maglinis, tamad kayong magwalis, so this is your answer. This is good for you. Woo! Balik ko na siya. Oh. Perfect. Hi guys, welcome back to my channel. Today it's unboxing day. You know, yeah, this is unsa man yang? What's this? Robotic vacuum cleaner. Huh? Robotic. This is robotic vacuum cleaner. It's very bungacious talaga, guys. So tingnan natin kung ano ba talaga ang laman nito. Baka fake siya or ano, kasi this agay nagikan from Shopee. This is from Shopee. So tingnan natin guys kung gaano siya kaganda. Wow! Ang liit! OMG! This is it. Like this. O2. Guys, this is it. So, parang ano siya. I don't know how to try it. Power. Chargeable siya. Chargeable. So, i-try nyo daw yan. Parang ganyan lang pala siya. I-try nyo daw yan. Ito yung mga kagamitan sa ano niya. Ay, ito yung pang walis. Is that the malware too? OMG. Ito yung pangwalis niya, guys. As in. Naku, bakit ang liit? Ano to siya? So, mayroon siyang manual product certification. How to assemble. Kailangan pa siyang i-assemble, guys. Magandang dulaan niya. Ay. Yun daw. Battery. Ano sa gawas man siya yan? Battery or charge? Charge man yan siya. Battery. So how about that? OMG. Napansin na pampakusog. Oh, matras lagi siya. Natay dulaan. So guys, meron na kaming new toy in the house. Nakuha ang abog. So far, wala pang dust. Ano ka ng mga itom-itom? Hindi mo matanggal, yung dikit mo. Ang tanggal eh. Buwa mo niya, di naman dumidira oh. Tukoy! Dili ay. Matras ay. Pati ang amiga sa kaon. So guys, totoo siya guys na makatanggal siya ng mga dumi at saka mga alikabok. So ito na siya. Ito yung ano niya, bodega ng mga dust. Open ko dyan. So yan siya. So ito siya. Yan ano. And look at that. So yung mga buhok, mga alikabok, mga whatever. Yan, natanggal siya guys. Yeah. So I didn't need to walis the floor kasi mayroon na kaming new robot in the house. Delicious. Ha? So guys, it's perfect guys. Kung malaki yung bahay nyo, tamad kayong maglinis, tamad kayong magwalis, so this is your answer. This is good for you. Woo! Balik ko na siya. Oh. Perfect. So guys, hanggang dito lang magtatapos ang unboxing natin for today. Ano yan? Yung robotic vacuum cleaner. Yeah, so I don't know kung hanggang ilang araw yan siya magtagal. Di ba? So it's nice guys, and it's okay naman siya. At least makasave kayo ng time ba, no? Di ba? So yeah. That's only 1,200
200 pesos only from Shopee. Yun na guys, nandito lang magtatapos ang kwentong unboxing natin for today. So sa mga bago dyan sa channel ko, don't forget to like and subscribe and hit yun na rin ang notification bell para updated kayo sa mga next na mga bonggisios na mga video like that. So yeah, and thanks for watching and God bless. Bye!